MMA. Pasakyan ka na dili. Sinimog gamay mo. Kaya nakailan din na siya. Dili ang laundry ni Rino. Nagalilaki? Dapat bayi. Alin may sakay sa dire. Hoy, mao ba? Apon. Kasi yung inog tambal, ang bantang. Yung bilang kayo bayad, ano mo? Ano? Laba mi niya to 1 to 1. Laba sa kamunan, then 1.7. Isa report. Iyatod na sila na sa Gents Hall. Iyahang kuan dorm diri sa MMA. Anhi mo diri pa eskwela niyo ang mga anak. Ang saka ko lang Room 18, room 20. Okay. Dali lang. Room 23. Oh. Sige, suka. Dito kay no. Dali lang. Wala kayo mga students. Nakauban ni Noy Noy. Ano yun yung presahan ay? Sa may presahan mo yun na nga. Kusa may lang. Ni dorm ni Juan. Mga piliwiso. Amo kay na sila ding mang kapil, oy nagtulong ko kumupon. Ingon ko nga, "Oy, makatulong pa ko na." Yahay kinis noy na yun. Kinaitig laba. Nakaitig ino pa inog vitamins. Kayahay. Amazing. Muna yung mga kabinet dyan oy. Ganito muna na diri. Aman ibang mutang na ikaw kay ikaw may mag Ano na oy? magsasabi na makabalo ka ba niya ng pagbaon. Diri gimana na ni siya og plan siya. Yawa ning dorm sa mga lalaki ay. Oh, presuhan. Kapay CR. Saan CR ni or barracks? Mahugaw kay kano? Ako, mga na, di ko sila ginawa pa mo sa inyong room nga grabe lagi. Ako siguro ka nang mag-check. Wait, ka na. Lahi man sa una, islik ko sa una. Okay, aron nga magkuhan sila ba? Kuan. Magpa-dorm. Muna inahan sa nagpa-dorm. Parting loyan ng ga-dorm. Nang anak, dito na may papi dito yan. Tapos yun parang anak oh. Lahi kayo. Gadala na sa iyahang mga ukay-ukay. Wala din yung salina, wala din yung mag-isibig ko. Kanina ikaw, asa ganito. Ito, ibutang din ba nun? Ay, angan pa na. Wow. Okay na? Pinaputi na ni Masika itong color. Ay, tinaan yun, hindi ay di. Gagay ay, gagay ay. Aman. Yagay ay ganang kuan. Iyahang tabla. Ano ba yung siya ulit sa mga ganyan? Ano ba rin ito ang isa niya? Kauran dahil para sa ballroom. Ani kuan. Ani. Type C, no? Ilahan type C. Ikaw. Mindanao Academy. Saan ang MMA kinot? Mindanao? Mindanao Mission Academy. Mindanao Mission Academy. Nami diri karon among mugi hatod ni among pag umangkon in town. Diri sa Mantikau, Imo nang lakan. Mindanao Mission Academy. Mindanao Mission. Hello!
ni aircon dire. Aircon eh. Ha? Aircon, wala pa ng aircon. Kasi suba na. Lungan siya pa sa i-open. Lungan tanan na i-ito na ni switch na. Lungan mag-open. Tingnan din yung katulog ni dire no, kay bugno ni dire. Pero pilay monthly ani dire? 2.5. 2.5 ang monthly. Para po nag-ciudad. Gusto mo na ilawting na? 2.5 yung aircon. Dorm. Ah! Silang haya-haya man ang magtuon yun yung sinoy nagmaayo aron mo. Hindi sisiyan. Sa pag-tuon. Dance list na kami kita. Pero ambot na karoon third grading. Ikaw wala ko kasi rumang sa isla. Mag-tuon na lang. Bagsak na yung gano'n. So, kung Ha? kasi So ko kasi attorney nga akong gignan na ako ato na maestra kay yung anak bagsak si 20 ka 60 yung sa grado. Bagsak yung barang, di ba kasi sulod Sila. sa quarter. Abot. Kuan. Yan. Saan tayo na eh? Kuan. Saan mahabol? Aki. Tumong kisami? Oh, kay mahulugan nila. Itaas man eh. Kaya lang na okay lang yung kisami. Mapunog agay ay. Yan balit sa mata. Sa Dublin, oh, kana. Bilinin ay. Sa sukma. Grabe ni katao. Kita ba nga yun? Chambal eh. Di ba na ito? Ay, manangin mo din ako kay Balmin. Ready na di siya sa SPA. Ito. Ang pwede ko na lumayan lang, hindi ba man. May business kailangan. Yan. Yahay. Katong gusto magpa-eskwela din sa MMA high school. Bagulan, ano ilahang kuan. Kanupi. Ito, nindot kayo. Dili ra gyud. Nindot kayo, dili gyud maulan na rin yung bata sa pag-usa ka kusog sa ulang pinasiyay. Hanoke. Yan nindot ka ado. Nawa. Hindi man yung ayaw ay doon. Hindi ko wala na no tao. Kung ulanan kay nindot kayo. Kamuka, dili siya. Mare ni Baltica and Mindanao Mission Academy. Ilang high school ako, ilang high school. Sa una si Mama, dari kay eskwela. Niya, na ha? Sila din 40. Ako ng 1940. Dugay na din ng Hesko. Oh. Tulik man yung ano. Si Mama karon 86. Yeah, dili siya nag-high school. Diri siya nag-high school. Niya, 86 na yung edad. Karon. Karon niya, dili pa yung nani ang dagway sa building. Niya, nindot na yung order. Karangan na kayo. Okay, narang ilahang. Uy, nara ilahang ko ano? Paano sila mga simba? Gusto ko ganun lahat chapel ba? Chapel. Diri sila tanan. Dapat kayo. Lahat chapel. Lapas miming oh. Ay, miming. Nag-usap ka rin miming. Oh. Miming. Eskwela ka rin miming. Lahat chapel dahil. Keduhang handa na. Oh. So, pwede ito sa second floor. Nailang second floor. Amite, sardonyx, beryl, mo nila mga ngalan silang room. Second floor na ta. Naata sa second floor. Oh. Diri kay Pikas. Mga rooms kay Garnet. Mga kuha na yun, mga precious stones ang ngalan, no? Mga chrysolite, sapphire, emerald. Mga rin mga rooms sa mga students. Lugsong tayo naman sa second floor. Okay?
playground para sa sports, kay soccer. Physics laboratory, chemistry laboratory. No? Ay, biology laboratory. Kung gusto mahilig sports sa inyong mga bata, nakakagula, mga bata, mahalagulan. Mahalagulan. Gula pa. Lahi po ang girls nga CR. Lahi po boys. Nindot diri si parent yun. Kapag yun diri lahi ng mga rooms. Dako diri ng eskwela na diri karon eh. Kapag diri oh. Yan, dami yun. Pero, Upan, Torite, Calcidone, Jacen. May girls doon. Mabago na yun na? Dili siguro girls na yung yapoy kanopyo. Di, yapon mo lang na ninyo mga bata. Safety. Ang inyong mga bata, bisag tulan. Safety po niya, dili. Sila magsigaw-sigawas, kinaman sila hiding. Na-hiding, na-gate, na-guard. Safety niyo mga bata, mag-eskwela diri sa Mindanao Mission Academy. Wani ang girls dorm kanang na-welcome. Arang-arang lagi dagway ning girls dorm. Katong sa mga boys kay muraman og kanang buan. Muraman og kanang provincial jail. Manila ang room girls dorm. Yamil ka pag ispatos mo. Okay utay. Masulod kayo bantay magumangkon niya para man ang buhay raman kapag umangkon wala yun ilahan na rin ako nagkayo sa usapan ang right sa girls ang palit sa mga boy Tulong mo Cagayan. madong kay ang Mindanao Mission Academy na himutang na siya sa kuan Jerez Mantikaw. Muna ilang kuan Pastor Joshua Paipa Student Services Center. Grabe pila naman ni ka-rooms atong nakita diri. Kwadrado man ni galibot, duha ka andana, grabe naman ni. And ongoing gym. Mindanao Mission. Sa nila waiting area, gulat ka diri og bye-bye. Dali ang ano. Cafeteria dara wala cafeteria. Napo day girls CR diri sa likod. Naapoy boys CR. Ano lang ang cafeteria dito. Lang ko ang dili pa kayo limpyo sa bago pa manggod tugod sa klase. Ano lang kuan sa tawag na Culinary Center. O dili na cafeteria. Culinary Center. Kadtong nang eskwela sa una pang panahon, kung mobalik mo diri sa MMA, dako na gyud kay sa kaalainan. Konkreto na gyud ang mga buildings. Kana ko katong niabot to kakuan. Wala man di ay.